I think you're right. Sa tingin ko, tama ka. Think fast. Mag-isip ka ng mabilis. Do you think I'm fat? Sa tingin mo mataba ako? Do you think I'm ugly? Sa tingin mo pangit ako? Please think about it. Pag-isipan mo. Who do you think you are? Sino ka sa tingin mo? I'll think about it. Pag-iisipan ko. Do you think I'm handsome? Sa tingin mo, gwapo ako? I think it's my fault. Sa tingin ko, kasalanan ko. I think I'm losing my mind. Parang nababaliw na ako. Don't think of me. I'm all right. Huwag mo akong isipin. Ayos lang ako. I think it's going to rain. Sa tingin ko, uulan. I think it's time for me to go. Sa tingin ko, kailangan ko nang umalis. What do you think you're doing? Ano sa tingin mo ang ginagawa mo? Don't think too much. Huwag kang masyadong mag-isip. I think he's doubting me. Sa tingin ko, nagdududa siya sa akin. I think this is wrong. Sa tingin ko, mali ito. I think it's time to decide. Sa tingin ko, oras na para magdesisyon. I think it's not fair. Sa tingin ko, hindi ito patas. I think it's time for me to move in a small house. Sa tingin ko, oras na para lumipat sa maliit na bahay. I am not sure yet, but I think we'll move by Sunday. Hindi pa ako sigurado, pero sa tingin ko, lilipat na kami sa Linggo. I think it's time for me to raise my voice. Sa tingin ko, oras na para sabihin ang saloobin ko. I don't think if you'll ever like me. Hindi ako sigurado kung magugustuhan mo ako. I think there has been some misunderstanding here. Sa tingin ko, may hindi pagkakaunawaan dito. Do you think it's better to leave now? Sa tingin mo, oras na para umalis ngayon? Do you really think I am that stupid? Sa tingin mo ba ganun ako kabobo? I think it's time for me to start cooking dinner. Sa tingin ko, oras na para magluto. Do you think this is a good idea? Sa tingin mo ba magandang ideya ito? I think I have to do it again. Sa tingin ko, kailangan kong ulitin iyon. I think it is me he is calling. Sa tingin ko, ako yung tinatawag niya. I don't think more often of him. Hindi ko siya masyadong iniisip.